natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Okay, good afternoon. Kasama-sama natin ang Diyos at sa hapong ito, face-to-face na makakasama po ninyo dito sa radio station ng DCGB mismo ang sa indong lingkod na si Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi sa satuyang programang Marhay na Hapon. Ngunyan na Lunes, petsa 26 kang bulan ning Enero 2026. Kamusta po kayo mga tugang sa indong weekend, ano? At siyempre ngunyan bagang Lunes, digdiyo sa tuyang lugar, digdi mismo sa Legazpi, dahil kwa na kung saan na lugar kung saan ka mo, ano, nag-uuran-uran kaya, digdiho baga nagtatagit-hi, ano, kaya ingat-ingat tabi kita sa panahon ngunyan, adakol po nag-uubo, nasisipon, ano, kaya take good care of your life, take good care of yourself. Yan, ano? Ano mga tugang, kaya ako nakapag-live ngunyan, kaso mga nakaaging aldaw ang sa endong lingkod, yaon sa Iriga City, sa Bitanya Retreat House, ano? Buong January 20 hanggang January 24 ning hapon, nauli kami digdiho. Grabe, ano? Pero sasabihin ko sa inyo mga tugang, nagtaba ako. Dahil sa masiram yung pagkain, ano? Pero kanit ngani, di nga na ako nagkakaning maluto. Pero dahil so pagkakan talaga masiram, ano? Yan talaga yan. Anyway, okay lang yan. Pag-abot ko digdiyo sa Samuyang Kumbento, balik giraray sa kuyang inaapod na diet. Diet na kung saan na teka para kakaning mga carbo and sugar, yan. Iwasan lang natin yan kasi sabi nga ano yan inflammatory. Anyway, tugang iribahan kita tabi, ano, pwede po kamo magduman sa indong mga Facebook, ano, alam ko may Facebook tabi kamo at duman sa Facebook mga tugang, pwede po kamo magduman sa DCGB News Online, ano, parang mahiling tabi nindo ako, ano. Yan, okay. Paki-like man tabi ito, pagkatapos paki-share. Yan, sinishare tabi ito. At the same time, pwede po kamong mag-message sa sakuya. Okay. So, mag-shout out or whatever you like to give me a message. Okay? And by the way, kahit hindi po ito marinig ng aking master of the order na Bicolano, Pilipino, and the first Asian Master General of the Dominican Province, Dominican Order, ano, Master General, kung tawagin, pero sa Master General, of course, ang tawag namin yan, si Father Gerald Timoner III OP na taga Dait, Camarines Norte sa iyang kumplianyong ngunyan na aldaw, ano? So happy birthday po sa Samuyang. Siya ang pinakamataas na superior me sa buong mundo yan at buong Pilipinas, ano? Pero dati naging siyang prior provincial. Kaya nga, nung na-assign ako dito nung 2013 sa Legazpi, sa Aquinas University pa noon, ngunyan na UST Legazpi na, siya po ang nag-assign sa Kuya Digdiho from Manawag, Pangasinan. Nailipat po ako dito. Siya ang nag-assign. Sabi niya sa Kuya, Butch, punta ka doon. Yun. At I'm blessed, kasi nga nandito na ako sa Legazpi, ito nga nakapag-programa tayo dito sa DCGB. At the same time noong 2013 hanggang 2025 yun, 25 tama, last year 2025 ako po ay naging chaplain ng UST Legazpi Hospital, dating Aquinas University Hospital, So yun po. Okay, happy birthday po, Father. At sa gabos na mga nagseselebrar kan sa indang kumpleanyo ngunyan na aldaw na 26 kang bulan ng Enero, happy birthday po sa Endo Gabos. More birthdays to come and blessings, of course. Yun, okay? So, po, pwede ka mong mag-message sa kuya, ngunyan daw.
sa DCGB News Online, o pwede ko mo mag-message sa kuya sa kuyang cellphone sa 0925-811-3851 o sa 0966-533-8475. Okay? So anyway, ngunyan daw mga tugang, kasuhapon baga sa tuyang sinelebrate ang ano bang sinelebrate natin kahapon? Kahapon po sinelebrate natin ang Bible Sunday, Kaya nga nung ako po ay napunta doon sa Pulangi kahapon, kasi kaming dalawa ni Father Bobby, halos mauubos na namin ni Father Bobby mapuntahan yung yung mga sementeryo dito sa Diocese of Legazpi, yung Catholic Cemetery. Nagpunta na po kami sa Malinaw, napunta na kami ng Tiwi, napunta na po kami ng Tabaco, napunta na po kami sa Bangkiruhan, sa Taysan. Kahapon, galing po kami ni Father Bobby doon sa Pulangi Catholic Cemetery at nagmisa, nagbless ng mga pansyong duman, mga tombs, at yun na nga, mga tugang. So, at the same time, nahiling ko kasi doon kasuhapon, so itong doon sa Pulangi, sa Saints Peter and Paul, yun, yung celebrate yung tinatawag na Catholic, yung National Bible Sunday. Yun, Kaya mga tugang, iyan magayon ang talaga, alam mo, ngunya na 2026, ito po ang, sabi nga, ang tema. Okay? So National Bible Month of 2026 will be celebrated with the theme, God's Words Brings L-I-F-E. Ibig sabihin, life. Ano yung love? And L-I-F-E, ibig sabihin, love. So God's Word brings love, integrity, faith, and engagement to our hearts and our home. So ito po galing sa inspirasyon sa Gospel of St. John chapter 13 verse 34 and Deuteronomy chapter 32 verse 47. I give you a new commandment, love one another. Yan. So magayon mga tugang yan na talagang i-celebrate a National Bible Week. Okay? Actually, last week yun January 19 to January 25. So the Philippines celebrates National Bible Week every year during the last week of January. Yun po talaga. Kaya tuwing January, sa tuwing sineselebrate ang Bible Week. A tradition established through the Presidential Proclamation. Tandaan po ito Presidential Proclamation po ito to recognize the Word of God as a source of moral and spiritual strength. Yun. Kung talaga itong sasabihin natin na tayo mga Pilipino ay talagang hindi lang magbabasa, ang basahin ang Biblia, ang Word of God, mga tugang, tayo ay magiging mga sabi nga ni mabubuot na tao. Kasi nga, the Word of God should be the source of moral and spiritual strength. Diyan kita. Kaya nga, di ba, sa programang Maray na Hapon, permitang pinag-uuralayan ang manunungod sa Ebanghelyo. Kaya ang Maray na Hapon ay equivalent to Maray na Balita. Yan, may mabuting balita, permi. Yan ang mabuting balita, ang salita ng Diyos. So yan, kaya ang salita ng Diyos, yan po ang sandigan natin. Kasi ang papakinggan natin ay ang salita ng Diyos kaysa sa salita ng tao. Yun, madalas ang ating pinaninindigan, ang pinaniniwalaan natin, yung salita ng tao kaysa sa salita ng Diyos. Tanda natin, ang salita ng tao ay hindi minsan totoo. Minsan pambobola lang. Pero ang salita ng Diyos is truth. And tanda natin, ang salita ng Diyos ay hindi nanglilinlang. Salita ng Diyos. At mamaya pag-usapan din natin 'yan kasi yung Biblia ay alam mo ang Biblia, 'di ba? Sinabi natin there are 73 books in the Bible. 46 in the Old Testament and 27 in the New Testament. At walang sino man na tao ang may karapatan
na bawasan o dagdagan. Kasi may tinatawag natin sa Bible canonicity. Yan, maliwanag po yan. Ano? Kaya tulad ni Martin Luther, na siya ang nagsimula ng Protestantism. Ano? O ano ang ginawa niya? Sabi niya, sola scriptura, only the Bible. Pero alam mo, inalis niya yung letter of St. James. Nasabi ba kasi sabi ni St. James na only, sabi ni ni Martin Luther, only faith can save you. Ano? Or kaya sa Bible. Pero tandaan natin mga tugang, sabi nga ni St. James, faith without works, is dead. Yun, inalis niya. May karapatan ba siya? Hindi po. Tandaan po natin, 3 haligi yan eh. Una, ang ating pananampalataya, nasa 3 haligi. Sacred tradition, sacred scripture, and magisterium. Yan po yun eh. Kaya nga, ang Roman Catholic, noong hanggang ngayon, iisa lang. Pero tingnan mo sa Protestant na kapatid natin, iba-iba, ang dami. Ang daming denominations. Pero sa Catholic, there's only one. Because there's only one Jesus Christ. Okay? Then there's only one church which was established by Jesus Christ when He said to Peter, upon this rock I will build my church. Hindi sinabi ni Christ kay Pedro, upon this rock you will build your church. Hindi. My church. Yun po. Kaya sa Katoliko lang talaga makikita natin hanggang noon, hanggang ngayon, iisa lang. Kasi there's only one God, there's only one Jesus Christ, and there's only one church which Jesus Christ has founded. Kahit na sabihin natin na marami na talagang gustong sirain ang simbahang Katoliko. Tingnan natin una pa lang, panahon nila yung religious persecution. Remember that the first 300 years of Christianity were years of persecution, with the blood of the martyrs become the seed of Christianity. Yun. Gusto nilang patayin. Pinatay nga. Maraming pinatay ng mga Katoliko, mga sumunod kay Kristo, pero hindi namatay ang Katoliko. Patuloy pa rin. In fact, nakita naman natin, nasuportahan din ng si Constantine, na siya ang nagsimula na, sige, pwede na kayo magpatayo ng simbahan. Kasi dati, ang mga nandoon lang sa katakom kasi pinapatay. Sabi, you can kill the body, but you can never kill the soul and the spirit. Yun po talaga yan eh. Napakaganda po yan. Kaya nga, ito po ang napakahalaga po ito. So, well, when we talk about the Word of God, ito po ang sinasabi na yung salita ng Diyos, na nakikita natin sa Biblia. Kaya ang Biblia, ang talagang may akda ng Biblia, at sa sino masasabi natin na sino ba talaga ang nag-ano diyan? Yun, So yun po maliwanag, So in the Roman Catholic Church this week, is a time to honor the sacred scripture as the living heart of our faith. At of course, ito po ay nag-culminate kahapon, the Sunday of the Word of God. Sunday of the Word of God. Kaya nga may Bible enthronement. Yan po yun eh. And a global observance established by Pope Francis, ito po ang magandang paalala. Na sinabi ni Pope Francis, St. Francis. Si Pope Francis po mga tugang, sinabi niya, to encourage all Catholics to grow in deeper knowledge and love of the Bible. Yun. Tandaan natin. The love of the Bible. So, the theme for 2026 is God's Word brings love, integrity, faith, and engagement to our hearts and our homes. So, this reminds us that the Word or the Scripture are not just ancient words, but a living guide that transform how we love and live today. Yan, napakaganda po yan. So anyway, yan ang ating pag-usapan ngayon. Ang tungkol sa sa Bible. Pero bago yan, mga tugang, gusto ko rin at tanda natin ito, mga tugang, na natin na
ipagdiwang ang ito kasi nasa Bible po ito eh. Sumulat sila ng sulat, letter of Saint Timothy and Saint Titus. Sila po ay mga alagad ni San Pablo. Tandaan po natin sa New Testament, maraming aside from the Gospel of Matthew, Mark, Luke, and John, makikita natin na si San Pablo na dating persecutor, murderer, ng mga Katoliko, pinapatay niya ang mga Katoliko noon eh. Pagkatapos, na-convert po siya, naging Katoliko din siya. At kaya nga mula noon, ipinahayag niya ang tungkol kay Kristo. At isa sa mga naging katulong niya ay si San Timoteo at si San Tito. Yan, okay? So sa araw na ito mga tugang, ngayon na January 26, dinadakila natin ang alaala na naging alagad, at anak sa pananampalataya na si San Pablo Apostol, na si Timoteo. Siya ay pinag-ukulan ng apostol ng dalawang sulat o epistola sa bagong tipan. Si San Timoteo na taga Listra, at ang ama niya ay isang Griego, samantalang ang ina niya naman ay lahing Hudyo. O yun, Griego, tapos may lahing Hudyo ang kanyang nanay. Dahil sa masigasig sa pagbabasa ng banal na kasulatan, naging Kristiyano si San Timoteo, pati na ang kanyang inang si Eunicia at nono babaeng si Loisia. Okay? So yun mga kaibigan, talaga unang-una, ang salita ng Diyos talaga ay nakapagbabago. Yun. Kaya nga, kung tayo nagbabasa ng Biblia, ang tanong ko nagbabago ka ba? Yan po. At sinusunod mo ba ang talagang, actually, isa lang naman talaga ang kahulugan ng Biblia ito Mahalin mo ang Diyos. Mahalin mo ang Diyos. Mahalin mo ang ibang tao tulad ng pagmamahal mo sa sarili. Yun pagmamahal. Yun naman talaga at pinakita na lang sa atin kung paano isinasabuhay ang pagmamahal. Yan, makikita natin yan. Kaya nga, na-attract sila, si Timoteo, pati ang kanyang inang na si Eunicia, at ang nunong babaeng si Luisia. Isinama siya ni San Pablo sa ikalawang paglalakbay nito sa isinasagawa sa kanya ang seremonya ng circumcision ng mga Hudyo upang maging magaan para sa kanya ang mangaral sa mga Hudyong naninirahan sa Persia at sa ibang mga puok. Yun. So makikita natin na ito po talaga ay naging kasangkapan si Timoteo sa pagpapalaganap ng mabuting balita. So ganoon din tayo. Dapat tayo ay maging tagapamahala o yung sinasabi, ito pala may nakikinig. Hi po Father Boots, pati-bati mo mga taga-Catanduanes, nakikinig po kami sa iyo sa radyo. Thank you, Bing. Okay, mayroon dito sa akin, may nag-message sa kuya, nakauwi ka pala sa Catanduanes, ha? Okay. Bing Valenzuela, okay. Thank you very much. Nakikinig sa Catanduanes ang ating mga kaibigan dyan. Thank you very much. So kayo mga taga-Catanduanes, sana tayo ay kayo ay maging tagapagpakilala tungkol kay Kristo. Lalong-lalo na sa kanyang mga salita. Yan, maganda tulad ni Timoteo at si Tito, naging katulong ni San Pablo sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Yan po yung mahalaga Dapat tayo ay mayroong nag-text din sa kuya. Si 8811, Father But, sino po ang disciple ni Jesus na nabuhay din ng patay?
Oy, si Pedro, alam mo doon sa ano yun saan ba yun? Sa isang lugar na napuntahan ko yun sa Israel. Binuhay diyan yung patay, nakabuhay din ng mga patay. Tandaan natin kasi binigyan ni Jesus ang kanyang mga alagad ng kapangyarihan. So yun po. Si Pedro, isa yan, nakaano yan. So anyway, balik po tayo, sabi dito, nagmula noon ay bihira ng maghiwalay si Timoteo kay San Pablo. Maganda po kasi ang samahan na ang halimbawa, tayo magkaibigan, ang ating ugnayan sa pagkakaibigan, ang salita ng Diyos, ay talagang maganda ang ugnayan natin. Yun. Kaya si Timoteo, nakilala niya ito si Pablo, sumunod na siya, at siya ay naging inuutusan sa mahihirap at masiselang na misyon. Tingnan mo si Timoteo, siya po ay naging katulong at naging, sabi nga, utusan. Ikaw, papayag ka ba na utusan ka pumunta sa mahihirap at masiselang mga misyon? So, sa kauli-ulihang paglalakbay ni San Pablo, iniwan niya si San Timoteo sa Efeso. Yun, alam mo, ang Efeso sa Greece po yan. Alam mo, sana napuntahan ko ito nung napunta ako sa Athens. Napunta kami noon, 2013 yun, sa Athens, sa Corinth. Malapit po kasi yun Corinth, Ephesus, yun nasa Greece po yun. Kasi si San Pablo, mga tugang, nangaral din doon sa Athens. Pinamalita niya. Actually, napuntahan din namin yung lugar na kung saan na doon sa market. Nakipagdebate pa si San Pablo. Yun. So ngayon, si Timoteo, mga tugang, dahil siya talaga ay naging katulong ni San Pablo, siya ay nangasiwa sa mga Katolikong naroroon bilang obispo ng Efeso. Yun. Pag sinabing obispo kasi, ikaw ang ama. Tulad ni Bishop Joel. Kaya nga, ang bagadigdi, ang apunta, harong ni ama. Yang harong, yung arsobispado. So, yung harong ni ama. Kasi siya ang ama. Spiritual father. Dito niya ginugol ang mga huling araw ng kanyang buhay. Yun, So, bukod kay San Timoteo, itinuring din ang anak na pananampalataya ni San Pablo, si San Tito. So, dalawa po yun Tandaan natin, sa araw na ito, dalawang santo na kasama-sama ni San Pablo ang naging katulong sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Okay, makikita nyo sa New Testament, hindi ba? Nandoon po yung 4 na gospel writers, pagkatapos Acts of the Apostles, pagkatapos Acts of the Apostles, nandoon na po yung mga sulat ni San Pablo sa Roma, taga Corinto, sa Efeso, sa Galacia. So sinusulatan niya po yun. At ito nga, naging katulong din niya si San Timoteo at saka si San Tito. Si San Tito naman, naging obispo ng pulo ng Crete. Nakilala ni San Pablo si San Tito sa Antioch. Tandaan po natin, doon sa Antioch, doon nakilala ang mga tagasunod ni Kristo at tinawag silang Kristiyano. Yun, actually, mayroon ako na dating dito na nakuha ko dito. Saan ba itong maganda po yung pag-usapan natin din yun. Mayroon ako na kanina na pero biglang nawala dito sa akin ito yon. Okay. So yan. So mamaya yung tinatawag natin yung doctrine ng sola scriptura, pag-usapan natin yan so pagkatapos natin may pakilala ulit si San Timoteo at saka si San Tito. Okay? So sila po ay naging katulong ni San Pablo. Ang hamon natin ngayon ay ganito. Sana po tayo maging tulad din ni San Timoteo at ni San Tito na naging
katulong sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Yun po yun. Hindi sa sarili nating interpretasyon. Kasi ang problema sa atin, pag halimbawa ang Biblia, ini-interpret natin sa ating mga sarili, ay talagang magkakawatak-watak po tayo. Hindi po, kaya sa simbahang Katoliko, hindi tayo nagkakawatak-watak. Iisa lang ang simbahang Katoliko. Titingnan natin mga tugang, dahil meron tayong tinatawag na magisterium. Yung guro, yun ang nagtuturo. Yun, yung magisterium. So, ito po ang sabihin natin na foundation, sacred scripture, and sacred tradition, and the magisterium. Ito po ay mahalaga, So, yun. So, siya ay anak ng isang Gregong di Kristiyano. Si Tito po ito, bunga ng mga pangaral ni San Pablo. Tandaan po, na napakaganda kasi si San Pablo nangangaral. At isa sa mga, sabi ko nga na naging naging katulong ni San Pablo ay si Timoteo at saka si Tito. Niyakap ni Tito ang pananampalatayang Kristiyano at naging matalik na kaibigan at katiwala ni San Pablo. Sinamahan niya si San Pablo at San Barnabe. Tingnan po natin si Bernabe sa kapulungan sa Jerusalem noong 52. Siya ay pinagkatiwalaan ni San Pablo upang pangasiwaan ang gusot na likha ng mga taga-Korinto. Alam mo, siyempre, mga tao ay nagkakaroon ng kaguluhan. Pero ito nagsimula na po yun . The first council was the Council of Jerusalem. So ano ba ang ibig sabihin ng council? Pagtitipon. At dito sa pagtitipon na ito, dito pinag-uusapan ang mga gusot. Parang ayusin. Hindi dahil sa atin, pag gusto talaga, ayaw ko, magtatayo na ako ng isang simbahan. Magtatayo na ako ng isang samahan. Hindi po ganun ang simbahang Katoliko. Ang ginagawa natin dito, pag may mga gusot, sasabihin natin na mga hindi nagkakaunawaan, so ito po ang importante, pinag-uusapan po yan, tinatawag na council, Council of Jerusalem, yan ang unang council. Actually, Vatican Council, hindi ba? Ganon. So, mayroon tayo, so Vatican Council, yan ang doon. So, yan po yan noong 52. At pinagkatiwala ni San Pablo upang pangasiwain ang gusot at likha ng taga-Korinto, bagay na kanyang inayos. Yan naman talaga inaayos po yun. Hindi pinag-aawayan. There was a time na yung mga Hudyo, hindi ba? Saka yung mga Romano, yung mga Hudyo dapat circumcised. Yung mga Romano hindi. So, papaano sila? So, pinag-usapan nila yan. Yun. So, yan mga gusot. At anyway, meron po mga pag-uusap na resolve po na yan. Kaya sabi nga, actually, itong mga problema natin ngayon, matagal na nasolve ito. Pabalik-balik lang. Kasi ang question, pabalik-balik. Ang tao din kasi nagkakamali, pabalik-balik lang din. Kaya nga, matagal na po itong may solusyon. Kaya nga, sabi nga, maraming mga dati hindi Katoliko na pag-aralan nila ang church history, na pag-aralan nila ang fathers of the church, ngayong Katoliko na. Kasi, sabi nga ni Scott Hahn, sabi niya, kaya pala hindi pinagbabasa sa amin itong librong ito kasi ito na po pala . Kaya nga, kay Martin Luther, for example, yung sa protesta, ayaw nila pabasa yung St. James na yon. Kasi sabi ni Martin Luther, only faith can save you. But sabi sa Bible, hindi. Faith alone cannot save you. Yun, tandaan natin yan. So maliwanag. Kaya nga, pinag-usapan na po yan. So ang mga alitan, pangkat, di ba, I am for Paul, I am for Cephas, I am for Apollo. Nagkakaroon ng division. Pero tandaan natin mga tugang ito, inayos ito. Ng buong hinamon at kagitingan. Ang mga alitan pangkat ay pumapayapa at ang mga nagkasala ay nagbalik loob at muling naghari ang kapayapaan sa pagkakasundo ng mga Kristiyano sa Korinto.
Yun, napakaganda po. Ito po ang sabi ni San Pablo kay Timoteo. Tandaan po ito kung bakit ngayon, di ba, ang salita ng Diyos ay talaga dapat manghawakan natin. Bakit? Ito po makikita po ninyo ito sa aklat ni Timoteo, ikalawang aklat ni Timoteo, Kabanata 3, talata 16 hanggang 17. Ito po, babasahin ko Maliwanag po ito. Ang lahat ng kasulatan, yun, the Word of God, ay kinasihan ng Diyos at napapakinabangan sa pagtuturo. Yung kaya nga dapat sa pagtuturo, kung titingnan natin ang iba namang constitution, galing po yan sa Diyos Galing sa doon inahango yan dati. At kaya nga dati so help me God, nakalagay po yan sa pagsaway. Tanda, ang salita ng Diyos pwedeng gamitin ito sa pagtuturo, sa pagsaway, sa pagkorek, sa pagtutuwid, at sa pagpapakabanal upang ang taong mahal sa Diyos ay maging ganap at handa sa lahat ng mabuting gawain. Yan po mga kaibigan. Anyway, babalik mo si Father Woods pagkatapos ng mga pagginomdom. Ang oras po tabi mo yan ay 32 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. An oras hatod sa Indokang. Tanduay, celebrating 170 years of Rom excellence. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artesin. Ang Artesin ay undenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kaso-kasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kaso-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artesin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kaso-kasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Okay, balik po kita giraray sa programa Maray na Hapon with Father Boots Mombasi Oping. Ngayon daw ning Lunes, petsa 26 kang bulan ning Enero 2026. Gusto ko pong batiin ang aking pamangkin, no? Na talagang chief cameraman. Matagal na siya talaga, no? Ilang presidente na yan ang kanyang napaglingkuran, ano? Si Marco Paulo C. Bombase. Marco, kumusta ka dyan? Thank you very much, Noy, ano? And of course, si Ana Peña Campo. Maray na hapon, Father. And then si Alvin Uy. Good afternoon po. Okay. So mga tugang. Anyway, ngunya na daw, sabi ko nga ni, kaswapo baga sa twist. Ay, welcome back, sabi ni Bert. Okay, thank you very much, Bert. Okay. Oo, na Father Boss, naka-t-shirt ka ng oo. Kasi po doon na ano ko ito, nakuha ko ulit sa ano. Kasi sa 846 sa ano po ito, sa kami ni Angelic Lasso. Noong panahon ako, nandoon po ako sa Radio Veritas sa Manila, 846. Katambal ko si Angelic Lasso every week. Kaya ito. Thank you, Bert. Mga tuwag pala gusto kita giraray. Ano, kasi kasuhapon nga ni, sa tuyang sinilibrar ang Bible Week o Bible Sunday. Pero hindi po ito nangangahulugan na sola escriptura. Ano? So, meron akong babasahin sa iyo, napakaganda po ito. Ang pinagmulan at pagbabagsak ng doktrinang sola escriptura. Ang dokumentong ito ay maaring nagsasabi na ang sola escriptura, sabi Bible alone, okay? Oh, actually wala naman doon kahit sa basahin mo sa Bible wala naman nakalagay na huwag kayong maniwala pag wala na nasa Bible. Meron bang verse niyan? Hanapin ninyo kung meron talaga. Wala nakalagay diyan. Na pag wala sa Bible, huwag niyong paniwalaan. No, wala naman nakalagay sa Bible. Yun, mag-ingat po kayo sa tinatawag na scripture alone or sola scriptura or Bible lamang bilang otoridad. Yun. Tandaan po natin, ang otoridad hindi ang Biblia, kundi si Kristo. Tandaan po natin. Ano? Iyan po ay maling doktrina na inimbento ni Martin Luther noong Reformation. Ano? At hindi kailan itinuro na sa sino man simbahan na ang mga ama ng simbahan o fathers of the church. No, ibig sabihin, the early church, walang sinabi niyan. Kaya titingnan natin sa history ng simbahan. Ano? Hindi ba si Kristo, yung mga alagad ni Kristo, pagkatapos the early Christian communities, ano? Kaya nga mayroon ng seven churches of Smyrna, nandun po 'yun, ano? So pagkatapos yung fathers of the church. Ano? Kaya maganda po 'yun pag-aralan mo. Sabi nga ni Scott Hahn, we were deceived. Ano? Kaya pala ayaw nilang ipabasa sa amin ang mga librong ito kasi masisira ang kanilang mga doktrina. Yun. Kaya ito po, ano ang sola scriptura at sino ang nagsimula nito? Yung sola scriptura, ang ibig sabihin, Bible alone. Pag wala sa Bible, wala na. Bible sana. May data po iyan, ha. Si Martin Luther po ang nagsimula niyan. Ang nagpasimula ng sola scriptura matapos niyang tuminiwalag. Tingnan mo, ha? Tuminiwalag siya sa autoridad ng Papa at ng Magisterium. At siya naging parang ano siya na mismo ang parang autoridad. Hindi po siya. Unang-una, ordinaryo lang naman siyang pare. Hindi naman siya obispo. Ano? Hindi naman siya member ng hierarchy.
Ano? Kasi anong kapangyarihan mayroon siya? At dahil dito, nawala ang isang otoritibong tagapaliwanag ng Biblia na ilang tulad sa pagkawala ng Supreme Court sa isang bansa. O tingnan mo, ang Supreme Court ang nagpapaliwanag sa atin ng konstitusyon. Kaya hindi lahat na abogado pwede magpaliwanag, kundi ang Supreme Court lamang. O tingnan mo, si Martin Luther, pare, hindi naman siya, sabihin natin, parang abogado, pero hindi po siya, kasama sa Supreme Court. Yun, tandaan natin. Kaya ang resulta, kanya-kanyang interpretasyon. Kaya tingnan nyo, pagkatapos na Martin Luther, kanya-kanyang interpretasyon na. Kaya ang problema dito, kaya ang dami-dami, ang Simbahang Katoliko, isa lang. Bakit? Iisa lang po si Kristo. At iisa lang ang simbahan na tinatag ni Kristo. At kaya nga may magisterium. Kaya nga pag malimbawa ay mga gusto, sabi ko kanina, nung panahon ni Timoteo, ni Tito, ni San Pablo, sa early Christian community, mga gusto. Pero pinag-usapan po yan, ng Supreme Court, ng magisterium, o ng council. Yun po nakapakalaga. Kaya nga, tingnan mo ngayon sa mga kapatid natin, ang resulta, dahil wala silang pinaka-magisterium, yung otoridad, teaching authority, kanya-kanyang interpretasyon, pagkakahati-hati, kaguluhan sa Protestantismo. Tanda mo, nagsimula po yan. Ito, ano ang binunga ng Sola Scriptura, pagkakahati-hati, mula kay Martin Luther? Sumunod, ano yun? Si Zwingli, noong 1521, mayroong isang tao na naman, ang pangalan na si Zwingli, humiwalay kay Martin Luther kasi may sarili siyang interpretasyon. Si Calvin, ganun din. Noong 1536, mayroon din siya sariling interpretasyon sa Bible. Si Knox, 1560. Si Baptist, 1609. Methodist, 1739. Kaya kanya-kanya. Yan po. Kaya ngayon ay mahigit na 33,800 na Protestant denomination. Samantala, ang Katoliko, iisa lang. Tandaan natin, kahit minsan nagkakagulo tayo, nag-away-away, pero iisa lang. Bakit? Iisa lang ang Panginoon. Iisa lang ang Kristo. Yan, lahat na gumamit ng iisang Biblia, tandaan mo, pero magkakaiba ang aral. Iisang Biblia. Para ba sinasabi, ay depende na sa interpretasyon ng abogado yan. O tingnan mo, ipinakikita raw nito na hindi ang Espiritu Santo ang pinagmulan ng ganitong pagkakahati-hati sapagat ang Diyos ay Diyos ng pagkakaisa. Tama naman, di ba? Kung tayo naniniwala na ang Diyos ay isa at si Kristo ay isa at isa lang ang itinatag na simbahan ni Kristo, dapat isa lang ang simbahan. Hindi kanya-kanya. Kung halimbawa ano mangyari doon? Kanya-kanyang interpretasyon. Isa po ito, ang pagtanggi sa tradisyon o authority ng simbahan. Yun ang ginawa ni Martin Luther. Alam mo, simple po ito, disobedience. Tandaan mo si Adan at si Eva, bakit nawala sila sa paraiso? Dahil sa disobedience. Actually, si Martin Luther, nag-disobey sa simbahan. Tinanggihan niya ang tradisyon, kahit na si pare, parang pare na nag-asawa, tinanggihan niya. Parang ganun lang po yan eh. Tandaan po natin, si Martin Luther is not the church. Hindi sinabi ni Kristo, Martin Luther, upon this church, you will build your church. Hindi po eh. Tinanggihan ni Martin Luther ang tradisyon, kahit malinaw sa Biblia na may oral at written tradition. Makikita po ninyo ito sa Bible. Kung nagbabasa kayo ng Bible, 2 Thessalonians chapter 2 verse 15. Itinuturo ng dokumento na ang Biblia ay hindi kailanman nagsasabi na ito, tandaan mo ito ha, itinuturo ng dokumentong ito na ang Biblia ay hindi kailanman nagsasabi na ito lamang ang tanging otoridad. Wala, hanapin mo dito sa Bible. May mababasa ka bang Bible verse na kanito, pag wala sa Bible, hindi mo paniwalaan. Trinity, wala sa Bible, huwag mong paniwalaan yan. Sacrament, wala sa Bible. Salitang sacrament, wala sa Bible.
Oh, pero ang Hail Mary, full of grace, the Lord is with you, ang dasal na Hail Mary, nasa Bible yan. Ano? Tapos sasabihin, wala sa Bible yan. Hail Mary, full of grace, ano yon? Nasa Bible baga? Hanapin mo sa Ebanghelyo ni San Lucas. Maliwanag po yan. Binago ni Martin Luther ang Biblia. At tandaan natin ito ha. Sino siyang may kapangyarihan na tanggalin ang 7 aklat sa lumang tipan? Tanda na, binago ni Martin Luther ang Biblia. Na samantala, siya po ay biblical scholar. Na dapat suriin talaga at sumunod sa tinatawag na canonicity of the Bible. Tinanggal niya ang 7 aklat sa lumang tipan. Ano po yon? Tobit, Judith, Wisdom, Sirach, Baruch, First Maccabees and Second Maccabees. Kaya sasabihin, wala naman purgatorio eh. Kasi nga, unang-una, wala naman kayong Bible na Maccabees. At nandoon sa Maccabees po, ang tungkol sa purgatorio. Kaya alam mo dito, ang tinatawag natin, parang maniwala kayo, aalisin ko yung mga bagay na makakasira sa akin. Hindi po tama yan. Hindi katotohanan yan. Pag inalis, halimbawa, inalis mo ang dapat nandoon, ang ibig sabihin, may itinatago ka. Panlilin lang po yan. Mag-ingat po tayo kasi nalilin lang tayo eh. Tandaan mo ha, si Martin Luther, inalis niya yung 7 books in the Old Testament. Ulitin ko, Tobit, Judith, Wisdom, Sirach, Baruch, First and Second Maccabees. Inilagay niya ang Hebrew, Santiago, Judas at Payag sa appendix ng bagong tipan. At idinagdag niya ang salitang alone na wala naman sa Roma chapter 3 verse 28 upang suportahan ang sola scriptura na sinasabi pananampalataya lamang, faith alone. Hindi po. Kaya nga wala yung St. James. Tandaan po natin ito ha. Idinagdag niya ang salitang alone. Pero wala po yun. Alam mo sa aklat ni Santiago, St. James, chapter 2, verse 24, hindi sa pananampalataya lamang. Tingnan mo, inalis niya yung letter of St. James. At taas ng sumalungat sa aral niya. Tingnan mo, sabi ba ni St. James ito hindi sa pananampalataya lamang maliligtas ang tao. Kaya nga, yung good works, maliwanag po yun. Kaya babala na kasulatan lamang ang pagdadagdag o pagbabawas, maraming talata ang binanggit. Deuteronomy, handa natin ito babala po ito ng kasulatan. Actually, warning po ito na wala dapat sino mang magtao ang magdadagdag o magbabawas. Maraming talata ang binanggit sa Deuteronomy chapter 4 verse 2, sa Proverbs chapter 30 verse 6, Revelation chapter 22 verse 18 to 19, na higit na pinagbabawal ang pagdaragdag o pagbabawas sa salita ng Diyos. Walang bawas, dagdag bawas po dito. Kung maliban lamang kung talagang lilinlangin mo ang tao. Ipinakita ng dokumento na nilabag mismo ni Luther ang sariling prinsipyo niya. Na-contradict sa sarili niya. Na wala naman sa Bible. Sasabihin, nasa Bible. Anong nasa Bible? Ang nasa Bible, hindi faith alone. Faith without works is dead. Yun. So, tingnan natin ito sa mga fathers of the church. Ayan mga kapatid natin, wala silang fathers of the church. Tandaan natin, after the apostles, di ba, bago itong mga theologians, nagkaroon ng fathers of the church. At ang sa amin pinag-aralan ng patristic, ang tawag diyan, patristic writings. Marami po 'yan. Patrology ang subject namin diyan sa theology. Mga ama ng simbahan laban sa sola scriptura. O si San Agustin, okay? O fathers of the church po 'yon. Si San Agustin, si San Athanasius, si San Ignatius of Antioch. Tingnan nyo, si San Juan Crisostomo at iba pang kumikilala sa otoridad ng simbahan, nagpapatunay sa tradisyon. Hindi kailan nagturo ang Bible lamang. Tingnan mo ha. Hindi, kasi Bible lang daw Bible lang. Hindi po. Pandilin lang po yan.
We cannot be saved by the Bible, but you can only be saved by Christ. Tandaan po natin yan. Hindi Bible will not save you, but Christ will save you. Yun. Tandaan po na, sikat na pahayag ni San Agustin. Sabi niya, hindi ako maniniwala sa Ebanghelyo kung hindi dahil sa otoridad ng simbahang Katolika. Maliwanag Itong sariling pag-amin ni Luther. Inamin ni Luther mga tugang ito bago siya mamatay. Tingnan mo inamin ni Luther na ang simbahang Katolika nila natanggap ang Biblia. Tingnan mo sa simbahang Katolika nila natanggap ang Biblia, bautismo at mga sakramento. Ang sola scriptura ay nagbunga ng walang katapusang sekta at kaguluhan. Yun na po nagsimula yan kay Martin Luther. Kaya makikita natin, ang dami-daming mga sekta. Kasi kanya-kanyang interpretasyon Sa ating Katoliko, kami mga pari, hindi pwede kami mag-interpret ng Bible. Para kang mga abogado. Hindi lahat ng abogado ang dapat mag-interpret ng Constitution. We have to apply the Constitution but not interpret the Constitution. So you have to apply the Bible. Yan po kaya sa sermon, hindi man interpretasyon yun The application of the Word of God. Kaya yung salita ng Diyos, halimbawa kahapon, ang gospel kahapon tungkol sa pagpili, tanda natin na si Jesus ay pumili ng mga alagad. So ngayon, ano ba ang hamon sa atin noon? Na si Kristo pumili. So kailangan ni Kristong katulong sa pagpapalaganap ng kaharian ng Diyos. Yun po yun Tayo ganun din po yan. Kayo, tayo, yun, maging katulong. Kaya mag-ingat po tayo sa tinatawag na sola scriptura. Only the Bible, only the Bible. Wala po dyan Kaya kahit sa Bible, wala nakasulat, only the Bible. You have only to believe in the Bible. Wala po doon pero marami nalinin lang. Kasi nga kulang sa kaalaman. At hindi lang po yan. Itinatago po kasi. Yun. Halimbawa ako, pastor, itatago ko sa inyong mga mananampalataya itong mga bagay nito, parang ako lang ang inyong paniwalaan. Sinabi ni pastor hindi po Hindi dahil sinabi ni Father Butch, maniwala kayo. Kundi sinabi ng simbahan, yun ang dapat maniwala kayo. Pag si Father Butch nagsasalita ayon sa simbahan, maniwala kayo. Pero kung si Father Butch nagsasalita dahil sa kanyang salita lamang, huwag kayong maniwala. Binubula lang kayo o tinatakot kayo ni Father Butch. Pag sinabi ng simbahan, paniwalaan po natin yan. Kaya napakahalaga po yan. Kaya itong tinatawag na sola scriptura ay nagbunga ng walang katapusan sekta hanggat sa ngayon at kaguluhan. Kaya ito hamon ng may akda. Walang makasaysayan na dokumento bago ang Reformation na nagtuturo sa sola scriptura. Okay? Impossible raw itong umiral bago ang printing press, 1450. Kailan ba nagsimula lang ang printing press? 1450. Si Martin Luther, kailan lang ba? Si Zwingli. 1521. So yun. Kaya si Martin Luther, yun mga tugang. Kaya mag-ingat po tayo kasi marami ang nalinin lang. Kaya ulitin ko, hindi sinabi ni Father Butch, kundi pag sinabi ng simbahan, yun ang paniwalaan ninyo. Hindi yung sinabi ni Father Butch. Kaya kung sinasabi ni Father Butch ang tungkol sa simbahan, paniwalaan ninyo. Pero kung si Father Butch hindi nagsasabi tungkol sa simbahan na yan, huwag mong paniwalaan. Ulitin ko, baka binubula ka lang ni Father Butch. Tinatakot ka lang ni Father Butch. Kaya hanggang sa ngayon, ang simbahang Katoliko, simbahang Katolika, ay iisa. Hindi tayo nagwawatak-watak kasi we do not interpret the Bible according to kanya-kanyang pare. Tandaan po, nagsisermon ng pare, it does not mean that ini-interpret ni Father ang Bible. Ina-apply ni Father ang Biblia. Yan ang importante sa atin ngayon. Application. Application of the Bible, not the interpretation of the Bible. Kasi kung kanya-kanya, di kanya-kanya na tayo. Kaya ito po, mga tugang, noong iilan lang ang may Biblia at karamihan na hindi marunong bumasa. Kaya sabi nila,
Kaya ang sola scriptura ay hindi makasulatan, makasaysayan, hindi praktikal, isang tradisyon gawa ng tao. Yun. Kaya sabi dito, show me in the Bible where it is written, sola scriptura, only in the Bible. Tingnan ninyo, basahin ang Bible from page 1 to page something. Depende po kung mahaba, kung malalaki ang Bible ninyo, ganito siguro ang kapal ng libro yan. It is not by the pages. Tandaan po natin, the Bible is composed of 73 books. Tandaan natin and the Bible is a collection of books. 73. Pag hindi 73 ang Bible mo yan, kulang yan. Ibig sabihin, inalis yan. Parang wag mong paniwalaan yung wala doon. Delikado po yan. May tinatago kayo dyan. So, 46 po ang Bible, ang books sa Old Testament, and sabi natin, 27 books in the New Testament. Napakaganda po. But anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaaram. Ito po muli si Father Butch. Sana nakapagbigay po ako sa inyo ng inspirasyon. Tandaan po natin, why does the church reject sola scriptura? Because ito po, tandaan, the church teaches that sacred scripture and sacred tradition together form the deposit of faith, guided by the magisterium, ensure understanding scripture itself does not teach Bible alone, as it points to the importance of the tradition and the church teaching authority. Makikita po yan sa second letter of St. Paul to the Thessalonians, chapter 2, verse 15, and the first letter of St. Timothy, chapter 3, verse 15. Jesus entrusted the apostles and their successors with interpreting God's word faithfully. Kaya, relying solely on personal interpretation leads to division, as seen in thousands of Protestant denominations with conflicting doctrines. Okay, tandaan po natin. Kaya pasalamat po tayo because there is the magisterium, the teaching authority of the Catholic Church. Kaya nga tayo, hanggat sa ngayon, iisa lang ang ating simbahan. Maraming salamat po sa inyong paghinanyog sa programang Maray na Hapon. Sana po nakapagbigay ako ng informasyon, lalong-lalo na sa sola scriptura, sapagat ngayong araw na ito, pinagdiriwang natin si San Timoteo at saka si San Tito na naging katulong ni San Pablo sa pagpapalaganap ng mabuting balita ng salita ng Diyos. At ito po ang hamon sa ating lahat. Sana rin po tayo maging pahayag o pakilala ng salita ng Diyos. Maraming salamat sa ating technical na walang iba kundi si Ramir Tanay at of course si Jerome Martinez sa ating IT. Ito po ginari si Father Butch Bombaseo, pinagsabing sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen.